Hi guys! Welcome back to my channel. So it's your girl, Lancetti. And for today's video, I will share another platform that can help students or other people to earn. So this is another tutoring website, but this is not like Course Hero and Study Pool kung saan non-voice siya or text-based. This platform is actually kind of live teaching. So, magtuturo ka talaga ng actual sa isang student. So, hindi rin kailangan na may bachelor's degree ka. Siguro, ang minimum qualification is marunong ka magsalita ng English. You know the basics. So, if you are interested in what platform I will be discussing today, stay tuned! So, itong platform na i-discuss natin today is Acadsoc. So, Acadsoc is a platform wherein their tutors actually teach students English. Ganun. So, your students can range from children to adults. Kasi may mga napanood akong video, madalas na bata po talaga yung tuturuan nyo, like mga 5-year-old, 6 to 11, ganon. Pero may mga chances na bigla na kayo magkakaroon ng tuturuan na adult na siya. So, what they actually seek for in this platform is yung marunong magturo ng English sa kanila. Like, just the basics, gano'n. So, you have to be familiar with the basics of English, you have to have good grammar, gano'n. So, if you think you are qualified for this platform, go ahead and try this. So, before ko i-share to sa inyo is, nakapag-apply na din ako dito a few months back. Hindi ulit ako nag-push to gawa ng sobrang busy ko at mas demanding tong job na to in terms of your time and effort. So, kailangan mo talagang mag-invest ng time tsaka ng effort kasi merong mga learning materials na kailangan per student. So, yun nga, nag-start ako doon sa pag-fill up ng details ko doon sa kanilang platform, yung application nga nila, application form, ganun. And then, after, I think, a few hours lang yon, may nag-email na din sa akin. Tapos, nandoon, may link silang sinend kung saan doon ako i-interviewin. Actually, yung interview is not live, it is recorded. So, ano nangyari doon? Meron silang question na pre-recorded. So, may magtatanong sa inyo, pero pre-recorded na yung video and pwede nyo i-replay ng ilang beses kung gusto nyo. And yung sagot nyo is, i-record nyo din and isi-send nyo doon sa link na yon. Meron kayong, alam ko, a few minutes para makapag-prepare sa pagsagot ng tanong na yon. And then, after ng first question, meron pang sumunod ata na 2. So, a total of 3 ata yung questions. So, hindi ko na ma-recall kung ilan yung questions. Pero ganun yung naging interview ko noon. And then, after akong ma-interview, may nag-reach out na sa akin via Zoom. So, kailangan niyo po ng Zoom dito. Kasi bukod sa doon kayo mag-uusap nung parang employer nyo is doon kayo magtuturo sa students nyo via Zoom. So, nung nasa Zoom na ako is hiningi yung iba pang details ko like date of birth, nanghingi ng picture ko, pang ID siguro. And doon sinabi na rin yung schedules. So, parang ipa-plot mo yung schedule na gusto mo. Pero good thing is ikaw pa rin mamimili ng schedule mo. Meron silang mga available time kung saan pwede mong pagpilian and ikaw na mamimili kung alin doon ang gusto mo. Pero dito ako nag-back out. Kaya ako nag-back out kasi ang hinihingi nila is 25 hours per week. So, para 4 hours a day kung after class ko gagawin, ganun. Pwede mo siya gawin ng Saturdays and Sundays. So, ibig sabihin, pwede kayo mag-full time ng Sunday kung wala kayong ginagawa. Kasi sobrang busy ko nga, hindi ko kaya sigurong ma-fulfill yung 25 hours per week. Kaya hindi ko na finish through. And ang offer nila is 90 pesos to 110 pesos per hour. So, yun po yung magiging rate nyo. And mafa-finalize yung rate nyo after nyo mag-final demo. So, magtuturo po kayo, magde-demo po kayo. And I think after nung demo na yun is may training na. So, yun. Kasi yung kaibigan ko is nakapasa siya. So, same lang kami ng naging application process. So, siya nag-push through. Nag-final demo siya and nag-training and nagturo na rin siya. So, sa kanya is bata lang yung tinuturuan
niya. Parang 30 minutes lang ata yung class niya. And Chinese na bata. Yun. So, parang 6-year-old, yun, 7. Gusto ko sanang i-share sa inyo yung questions nung in-interview ako, yung pre-recorded interview. Kaso nga lang hindi ko na siya matandaan kasi medyo matagal na nga, few months, siguro mga 3 or 4 months ago ako nung nag-apply. Pero yung mga questions naman is madadali lang. So, madali ko lang din nasagot. Mostly siguro titignan lang yung way ng pag-answer niyo. Kung okay ba yung English niyo and yung grammar. So, ilalagay ko yung link sa description box netong Acadsoc kung gusto nyong itry mag-apply. Pero, yun nga, to sum it up, medyo matagal yung application process. Madaming hinihingi kumpara dun sa mga nauna kong platform na tinuro. Dito kailangan meron kang Zoom, meron kang laptop or PC, may earphones, may stable internet connection. Kailangan maalam kang mag-English talaga kasi ayun ang tuturo mo sa mga bata. And kailangan 25 hours per week ka. So, sa mga busy dyan, yung katulad ko na madaming ginagawa, parang mahirap na matupad yung 25 hours per week. Now, kung hindi nyo po matupad yung schedule nyo, is mababawasan po yung inyong slots or yung hours ng pagtuturo. So, mababawasan kayo ng tuturuan and ibig sabihin nun, mababawasan kayo ng kita. So, I have told you the real and ugly truth behind Acadsoc. I will be sharing you din yung good side. So, as per other tutors review, nakaka-earn po sila ng mahigit 40,000. Pero yun ay mga full-time po na tutor dito sa Acadsoc. I just want to add on, so yung common advertisement ng Acadsoc is that their tutors can earn up to 60,000 pesos a month. Some tutors actually say that this is impossible or not true, while others actually say it is achievable. Second thing is, yung salary po is nag-i-increase habang tumatagal kayo and mas habang dumadami po yung tinuturuan nyo. And meron din po silang mga bonuses. So, may mga incentives and may mga commissions po na tinatawag dito sa Acadsoc. Also, maganda daw po yung training dito talaga sa Acadsoc. So, madami kayong matututunan. May mga tutors na tumatagal po talaga sa Acadsoc. Gawa nga ng mga salary increase, mga bonuses, magandang training. Pero merong mga umaalis na agad kasi yung sa bad side na na-mention ko. Pero diba, malay nyo, maging blessing din po sa inyong Acadsoc. So that's why I'm sharing it with you guys. If you want to try it, I will link it down below. So I guess that's all for my video, all about Acadsoc lang. Ano yung naging experience ko dito sa nung nag-apply ako, ano yung good and bad side when it comes to this platform. Thanks for watching, guys, and goodbye!